Kiyopang ko lang mit kitain nato yung Andres di second nyo. Ano karkarupan na mula ni Andres? Nice. Siyempre, karkarupan nila kay ko alang mo nga made. Kimalay ko nga, baka dati sumalis eh. Ana, ulito man yung bagambak. Ukis sa bang talaga, tagtadat na param na eh. Joke lang, apay nagpudot di ati ulo yung agasawan. Siguro hanggang man nakayala di rabein. La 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 la. Nagtaraki-laki ni Andres di second ko na ya. Andres! Apay madimit isubsuble ati mo turukon. Sakpay tol, di magmagnan. Amom lang rin nagtututam. Parati mo na nila kaya bakit. Nay, agaw-awir ka man tataan, Andres. Ay matay, naglablaba ak. Makikita mo lagaro din. Taling ka nga talaga. Apaya, arati ka man ay. Agata ni Boy Tom Andres. Ni, apay ba ak? Nakapanunot kan? Nakapanunot nga bagbagam, Andres. Ari umam ni Boy Tuman ba ak? Arimin nga bagbagam, Andres. Saan mo damdamagang ba ak? Damdamagik lang, arimik dago sa in. Apay madimabaling ngagdamag. Mabaling mo ba ak? Kit, gayam. Awali suna. Amom lang aron nga dasir. Kas diya, awisik ko masunay di balay. Apay nakuha yung jibala yung ba ak? Kasi kayaw. Kas diya nga bagbagam, Andres. Sanay? Sus ba ak? Han nga sak. Ay na, Andres. Anya, ata pinagpanpanunot mo. Agpatulong lang ko mga agdalos di balay. Pakita man natin yung Andres na sino mula karkarupa natin, pinutot mo. Kasa ka ba ak? Sakti nagarami. Yeah, boy. Apay nagpudaw, kasi ka nagnisit mo eh. Makauyaw ka mo. Siyempre naman dumakalata, kakulkulay kung tumo lang. Siyempre ubing pay. Nagsingkit na pa yun eh. Yung tamatambulad mo eh. Siyempre ubing pay yata. Madumakalata, dumakaltumo lang mata na. Nagtangos pa itagong na. Atagong mo, busingar, kas natambutyo. Makasao ka mo. Takarkaro pa tagong mo na eh, kasla ang uyaw. Nagtaraki na pa yun ni Andres. Kapay si Kamade, sa mo iba nga karkarupam. Pinagadulaki, mapampansin mo na ya. Kitam ni Andres, nagbasit aja lapayag na. Si kaki kasla kuneho. Uy, taman din mga baak. Kung nakakagkasing lapayag kayo ata putot mo. Alwatam tayo pinagsasaom. Hindi mo mga nagligap na garamit tubeng. Umpay, kasanom na ibaga nga narigat agaramit tubing Andres. Si kaman tagkalangatan, tapos matangang kapay. Ay may sapay, makapirdi ka pa di papag. Diba? Ne. Agaramit kayo lang tubing Andres, makaperdi kayo pa itipapag. Kubo na, napaymayat ka na, nung makapirdi ka di papag. Nasigsigurado. Kapay, kasi ka na oh. Umbaak, sungasi ka, kasi dyan ito ti pamayam. Sos, pakpakawan Andres, sayang maaji papag nung maperde. Damat kutso na petag papagakpay. Ay na baak, nukutson, madiyo mapel, awanti uni na baak. Anangawan uni na Andres. Siyempre na may mayat not di papag, na may mayat. Ay, urayawan Andres. Lusi ka, madi ka masayangan ti papag, siyak maday. Bahala ka, si kalangaro ti surusuruan eh. Mangisuro ka ki, damit ti maperde. Ito nung mapirdi ka, tigparamid ka man ay. Naman tiraramid mo ito yung bak. Kiyopang ko lang mit kitain nato yung Andres di second nyo. Ano karkarupan na mula ni Andres? Nice. Siyempre, karkarupan nila kay ko alang mo nga made. Kimalay ko nga, baka dati sumalis eh. Ana, ulito man yung bagambak. Ukis sa bang talaga, tagtadat na param na eh. Joke lang, apay nagpudot di ati ulo yung agasawan. Siguro hanggang man nakayala di rabein. Ukis ti sabang nga talaga. Kay wawar na pala ti ana, may mangyala man ti bagbagamon. Pwede bang pansin ng tibagbaga na bakit? Amom lang ako na 3 matang taon. Apay, madi mabali nagyala, oray ka nanakay. Ay na, ba't may papilit kaya mo? So, Kinumadi kay mamati kanyak di saan. Akot sino kumamat ti mamati kinyam. ano ba kahit?
Uyagon natin ubing ta. Naggalas ka na. Nay Andres, awan timbakas jay. Sika nga talaga, napang kalating o yung mga ati ubing me. Kiyawan mo talaga yung bakas jay. Si Andres na kululbud ka. Pumano ko mala dito yan. Nakapabarag ka. Napay kasta kayo nga gasawa. Kayo pala mangyala, tasak pala gawa ulit yung anak yaw. O kisti sabam, may sakamat. Takto talaga kinakurang yung aduwa basta no si kayo tagkadwa. Kistis mo talaga ba? Yan talaga minti bagbagam. Kumayat kami nga dagos, ang seg. Ay na. Pakawanan dak ko ma. Pe bakit? Anong pakawanan ta ka kuma? Pakawanim nga ni bakit mo Andres. Ay na, perdi talaga ta ulo yung aduwan. Pay, papanamon ba kahit? Awon ti pakailam mon. Ang tungtong kay tangga na may busan kay ti sao. Laka Andres, napaungit mo ni bakit mo. Ana, sakpay kimbasol. Madi ka kumanapan dito balay. Yawan ko matiriray. No karopropam lang kumati ubing mo Andres. Hindi ako kumarire. Kistis sabang mo talaga. Kano ka pa nga tagbalew? Pagbaliwak ko mo Andres. Sika kano ka nga tagbalo kina Andres mo. Mabaling nga gawid ka lang ng bahak. Apay nga pagawid din na Andres. Kaya kung nga rin nagawid ka, tamag ka pa ilang. Kino ibagak nga matikpay kahit agawad. Kasi mabalin mo. Kasjay ha. Ana, urayan pa nga galak ti panabas na tabasan ka. Kino kayam lakit de. Go Andres, go! Kasjay ha. Sige, urayan na tita. Nya lakit din Andresin. Panabas ka lo. Aklo ken panakpak lang may armas. Kita man tato tilaing mo. Andres, ana, nasa pula may pangpakpak mo. Oh no! Inang, nagrambusikan. Yeah, boy. Ana, taray ka mo lagayam ko. Nika, subi ka tatagtadag tabaram. Okay sa ba ng Andresin, di lang malukod. Kisi sabahan, mabutong mo lagayam ko. Pataso pa yung subdi dito, tapos uyawang tiyubing ka. Makita mo, tagtadag tabaram. Kapila kayo dati bunang mo. Di ba kami ba kahit mo di na kayo tagawid? Oh, napanan nga rin di bakan na kay. Kung nagtarayan na ba kahit, pero miti kumyapot na si ka. Ah, kasya. Sige nga Rod, sakto. Ingkag kayo noong pagsungro doon. Tatang ba ba kahit? Kato na, dalaw rutig mo nga bunangan. Kuy sungarutin baga ba kahit? Loko nga ba ako? Baga nakidi nga madi nga karurupan nila kay ko ti ubing ming.